Magandang hapon sa ating lahat na ito update sa magiging lagay na ating panahon ngayong araw ng Sabado. Meron po tayong minomonitor na LPA o low pressure area sa labas na ating area of responsibility. Ito ay nasa line 575 kilometers southeast ng General Santos City. Ang nasabing low pressure area ay hindi po natin inaasahan na magiging isang bagyo. Ngunit yung trough o yung extension po nito, patuloy pa rin po natin inaasahan na mga apekto partikular na sa may bahagi ng Davao Region. Na kung saan ngayong gabi, inaasahan natin na ito ang magdudulot ng mga kalat-kalat ng mga pagulan, mga pagkidlat at pagkulog sa bahagi ng Davao Region. Samantala, ridge of high pressure area naman patuloy pa rin po nag-extend dito sa may eastern section ng northern at central Luzon. Maliwala sa panahon pa rin po ang dala nito, kaya dito po sa atin sa Metro Manila, pati na rin po sa ibang bahagi pa na ating kapuluan ngayong gabi, generally fair weather condition po ang ating inaasahan. Ngunit may mga chance po ng mga thunderstorms, lalo na po dito sa may southern portion at ng Mindanao. Para po sa magiging lagay na ating panahon bukas, patuloy pa rin po tayong mga karanas na mainit at maalinsangan na panahon sa buong bahagi po ng Luzon. At sa hapon at gabi, posible naman po yung mga panandali ang buhos ng mga pag-ulan. Sa ating mga kababayan po na kanila na lalabas ng kanilang mga tahanan bukas ay huwag pong kalimutan magdala ng payong panangga po sa matinding sikat ng araw. At sa mga lalabas po sa dakong tanghali, huwag po natin kalimutan magdala ng tubig para iwas dehydration. At para sa temperatura po natin bukas dito sa Metro Manila, mainit nga po, aabot sa 36 degrees Celsius ang pinakamataas na temperatura. Sa Baguio City, 17 hanggang 26 degrees. Sa Lawag naman, 24 hanggang 32 degrees Celsius. Mainit din po sa Tugigaraw, aabot sa 38 degrees Celsius ang pinakamainit na temperatura bukas. 33 degrees Celsius naman sa Legazpi at sa bahagi ng Tagaytay. Sa Puerto Princesa City at sa Kalayaan, 26 hanggang 34 degrees Celsius ang agwat ng temperatura bukas. Dumako na po tayo sa magiging lagay ng panahon bukas sa bahagi ng kabisayaan. Kung makikita natin, generally bahagyang maulap hanggang sa maulap po ang kalangitan na ating naasahan dyan. Pero sa hapon at gabi, mataas ang tsansa na mga pulupulong panandali ang buwas ng pagulan dala ng mga localized thunderstorm. Sa bahagi naman po ng Mindanao, dahil pa rin sa trough ng low pressure area, ang bahagi ng Davao region makakaranas po ng maghapong makulimlim na panahon na may kalat-kalat na mga pagulan, mga pagkidlat at pagkulog. Pero sa nalalabing bahagi po ng Mindanao, sa umaga hanggang tanghali ay maaliwalas pa po yung panahon pero pagsapit ng hapon at gabi, asahan din po natin dyan ang mga pulupulong panandali ang buwas ng pagulan. Pwede po natin i-monitor yung ating mga thunderstorm advisory sa ating Facebook at Twitter account. Temperatura po natin sa bahagi ng Iloilo -ilo bukas ay 27 to 33 degrees Celsius. Sa Tacloban naman, ah, abot sa 32 degrees Celsius sa maximum temperature bukas, ganun din sa Metro Cebu at sa Cagayan de Oro. Sa bahagi ng Metro Davao, bahagyang bababa din po ang temperatura bukas dahil nga po magiging makulimlim po sila, kaya 25 hanggang 32 degrees Celsius lamang agwat ng temperatura. Sa bahagi ng Zamboanga City, mainit pa rin po, 33 degrees Celsius ay nasa natin na pinakamainit na temperatura bukas. para po sa mga kababayan natin na maglalayag wala tayong warning na nakataas sa anumang baybay na ating karagatan at magiging banayad hanggang sa pamtaman lamang ang mga pag-alon sa ating baybaying dagat para po sa ating 3-day weather outlook sa mga pangunahing syudad partikular na po dito sa Metro Manila, sa Baguio City at sa Legazpi City. Wala ho tayong naasahan na malawa ka mga pagulan hanggang Miyerkules. Ngunit magpapatuloy po ang mainit at maalinsangan na panahon. Kaya doble ingat din po sa ating mga kababayan at hanggat maaari, iwasan po natin yung mga extreme activities lalo na po ito sa dakong tanghali. Temperatura po natin sa Metro Manila in the next 3 days ay mula 24 hanggang 35 degrees Celsius. Sa Baguio City, 17 hanggang 26 degrees. At sa bahagi naman ng Legazpi City, 26 hanggang 32 degrees Celsius. Sa mga pangunahing syudad naman po sa Kabisayaan, particular na sa Metro Cebu, Iloilo City at sa Tacloban City, wala rin po tayong inaasahan diyan na mga kalat-kalat na mapag-ulan maliban po yung mga isolated o yung pulo-pulo lamang at mga panandaliang buwas ng pag-ulan lamang po ito dala ng mga localized thunderstorm but yearly sa buong bahagi po ng Visayas for the next 3 days ay magiging maaliwalas po ang panahon sa bahagi nga po na ng Metro Cebu sa ating pagtaya ng temperatura 26 hanggang 32 degrees Celsius sa agot ng temperatura sa Iloilo City, 26 hanggang 32 degrees Celsius din po. At sa Tacloban naman, 26 hanggang 32 degrees Celsius. Dumako na po tayo sa bahagi ng Mindanao na kung saan by Monday hanggang Wednesday sa bahagi po ng Metro Davao ay wala na po tayo nakikita epekto ng nasabi po nating um, trough na isang low pressure area na nasa labas nating area of responsibility. Kaya generally by Monday hanggang Wednesday ay improve weather condition na po ang inaasahan natin sa bahagi ng Metro Davao. At ang temperatura na po natin dyan ay mula 25 hanggang 34 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro City at sa Mizambuanga City, magpapatuloy naman po ang maaliwalas ng panahon. Mainit lamang po sa dakong tanghali at sa hapon at gabi naman, posible yung mga panandali ang buhos ng pag-ulan. Cagayan de Oro, 24 hanggang 32 degrees Celsius agot ng temperatura. Ganon din sa bahagi po ng Zamboanga City na nasa 24 hanggang 33 degrees Celsius. At ang araw po natin dito sa Metro Manila ay lulubog sa ng 6.11 ng gabi at muli po itong sisikat bukas ng 5.39 ng umaga. Para sa karagdaga informasyon, mangyaring i-like at i-follow po kami sa aming social media account sa DOST underscore pag-asa at bisitahin na aming website sa bagong.pagasa.dost.gov.ph At yung latest dito sa Weather Forecasting Center, ito po si Anna Cloren Horda. Magandang hapon po.